Welcome back to our YouTube channel. So for today's video, ang gagawin natin ngayon ay gagawa tayo ng nachos. So for today's video, time check muna tayo. Ngayon po ay 11:32 na ng gabi. So nagkagutuman kaya gagawa tayo ng midnight snack at ang midnight snack natin ay nachos. So, for tonight's video, guys, gagawa tayo ng midnight snack natin ng nachos. Siyempre, kapag gumagawa naman tayo ng food, nagsusuot tayo ng gloves. So, dapat magsuot muna tayo ng gloves. After natin magsuot ng gloves, siyempre, introduce na natin ang ating mga ingredients. Simple-simple lang. Meron lang po tayong 5 ingredients para magawa ang ating masarap na nachos. So guys, ayun, nakita nyo na ang ating mga ingredients. Kaya umpisahan na natin ang paggawa ng ating midnight snack na nachos. So guys, una kumuha muna tayo ng lagayan ng ating nachos. Then, yung lagayan ng ating nachos, lagyan natin ng binili nating mga nachos sa supermarket. Yung nachos na to ay nagkakahalagang 60 to 80 pesos supermarket. So, yan ang gawin natin. Pagkatapos natin muna lagyan yan, pwede natin lagyan ng onions. So, bagay first niyang. Lagyan natin tomato. Tapos, lalagyan din natin netong giniling na beef. So, ilalagay ko po sa description box kung paano niluto tong giniling na beef. Kasi, nilagyan din po ito ng tomato sauce. So, lagyan natin siya. Yan. So, yun guys, ulit-ulitin lang natin hanggang maubos yung ating nachos at maubos yung ating mga ingredients. Pagpapatong-patungin natin siya para gano'n siya kasarap kapag ating kinain. Paano masabi? Tignan natin ito. May cheesy squeeze. Ito po nabibili rin sa supermarket. Then, lagyan ulit natin siya ng nachos. Lagyan ulit natin ng onions. Yung onions natin guys, kailangan maliliit po yung hiwa. Then, ito yung ating tomato. So, lalagyan natin siya ng tomato. Tapos, lalagyan ulit natin ng ating beef. May choice din po kayo kung gusto nyo lagyan ng sweet sauce, yung sauce na gagamitin nyo sa paggigisa netong beef giniling. So, tapos na natin lagyan yung beef, then lagyan ulit natin tong cheese squeeze. Yan.
Then, after natin lagyan ng cheese whiz, lagyan ulit ng ating nachos. So, nalagyan natin ating cheese whiz. So, papatungan ulit natin siya ng nachos. Then, after patungan ng nachos, lalagyan ulit natin ng onion. Then, tomato. Then, beef. Ating beef giniling. Tapos lalagyan ulit natin ng cheese. So, I think guys, last layer natin to. Lalagyan ulit natin siya ng nachos. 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 At nachos. Then, ulitin lang ulit natin. Lagyan natin ng onion. Subusin natin yung onion natin. Then, lagyan natin itong ating tomato. Subusin na lang natin yung ating tomato. Tapos, lagyan natin ng ating beef. Then, cheese squeeze ulit. One. So, para mas masarap guys, dahil ito na yung last layer ng ating nachos, lagyan natin siya ng cheese. Yung pinayod na keso. So guys, tapos na ating midnight snack nachos. Sa 5 ingredients lang ay makakapaggawa na tayo ng ating midnight snack. So let's eat! Ang sarap. So guys, ibang nachos po, pwede rin po lagyan ng
repolyo. So guys, I hope you enjoyed this video. So don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga next video. Bye-bye!